Then guys, good evening. Kain tayo. Hapunan. Maganda. Mag-pray muna tayo. Ang ulam ko ay adobong manok, adobo sa asin, hotdog at saka burger patties, tinapay na galing sa Harlin and Holland. Sabi siya, tas tsa yun lang. Kain tayo guys. Dulas ang kakainin ko yung tinapay galing sa Harlin and Holland. Tigas ba? Harlan and Holden. Harlan and Holden. Harlan and Holden. Ito yung tinapay. Nainom ko na yung kape nito. Masarap siya in fairness. Inuwi ko lang tinapay kasi hindi ko maubos. Yung kape na ubos ko na. Kaya ito na lang ang nila dito. Ang grabe yung tigas. Kain guys, hapunan. Grabe yung tigas ng tinapay. Napagod ka sa palikot na. Tumingin na. Hindi na rin mapapart lang lang ng tao. Marilipot na. Dami ko kumain. Grabe yung tigas. Hindi pwede ko ano itong malayo. Nagdasabot ko yung mga oras ko na yung mga Grabe siya. Nahilok pa.